Tapos ang bakuna. Dito na ako sa kusina, sa ano. Magbukas pa ako ng nipple gassing sa nipple line. Yan, katatapos na ay magbakuna. Ang 7 days na to. Ang laki na. Pakinggan ang aking sigaw sa ilaw na buwan. Okay. Daming pitch pa pala nila. Ayan guys, magpapakain tayo ng mga sisiw. Guys, magpapatuwa tayo ng ano, ng mga alagang sisiw para hindi sila magutom. Dito ko yung pinapasok yung ano, yung tag-isang sakong pitch dito. Kusang bumababa yan, tapos diyan dito yan dadaan doon sa tubo hanggang sa dulo. Bawat isang ano ganito, ganyan lalagyan niya ng pakarga ng mapuno, pasapasa sa kabilaan hanggang sa mapuno doon sa dulo. Ito. Yan. Yan kusang bumababa yan. Hinihigop siya pa baba. Parang ano, yung nagigiling yung palay. Ayan, dito yung ano.
Tapos mamaya, ito na patukaan ko. Chick feeders, napuno na itong ano, mano-mano na naman.